Yo, sa mga balen, for today's video, tuturuan ko kayo paano magluto ng simpleng spicy seafood. Uy, ano yun? Ano yun? Wait a minute! Who are you? Ginugulo ko ng bata. Yan, spicy seafood na tahong tapos sa konting hipon. Gigisa lang natin siya ng konti. Basta tuturuan ko kayo kung paano yan. So, eto, panoorin niyo yung video na to. So first, kailangan nating linisin o hugasin muna yung pinaka-ingredients natin o pinaka-seafood natin dito. So, actually, lininis ko na to eh. So, pero, ayan, double check lang natin para mas maka-clear. Okay, so, yun, after nating linisin, lagay natin sa isang bowl o isang lalagyan para presentable siyang tignan, kabalin. Okay. Siguro gas lang dito, mga 200 pesos lang tong seafood na to sa mga talipapa. Sobrang mura lang. Ayan na. Okay. Ayan. Okay, let's start. Pagkatapos, syempre, number 1 dyan yung initin muna natin yung kawali. Ayan, okay. Okay, so pag mainit na yung kawali, lagyan natin ng mantika. At yun na nga, nilagyan na natin ng mantika. Tapos, at ang isusunod natin dyan, etong margarine. O butter. Kung walang margarine, pwede yung butter. Yun, para mas malasa. Okay. Okay. So, kailangan mainit to para hindi dumikit yung mga lulutuin natin, mga ingredients natin. Okay, so mainit na to. So, pagka mainit na, ilalagay naman natin yung bawang, sibuyas. Ayan. Hindi siya hiniwang maliliit eh kasi for seafood naman eh. So pag seafood talaga, ganyan ang mag-slice. Ayan. So kailangan maging muna to, brownish parang ganun, parang yellow yung dating niya. Yellow. Natin ng konti yung apoy. Okay. So yan, so habang inintay natin mag-yellow to o mag-kulay konting brown, i-ready na natin yung seafood natin. Okay, so dahil okay na yung onions natin pagkalipas ng ilang minuto at yung garlic, panggisa natin. Isusunod na natin yung pinaka main ingredients natin. Kumbaga, ito yung pinaka main event. Tahong at hipon. Ayan na siya. Okay, so seafood na seafood yung dati yan kasi siyempre, meron siyang hipon at sugpo. Okay, so mix na natin yung ingredients na balin. Okay, so yung isusunod naman natin itong oyster sauce. Ayan. Oyster sauce naman ang isusunod natin na ilagay. Ayan. Dapat na ubusin natin. Okay, so dahil nilagay natin yung soda, pakukuloy natin siya ng 5 to 10 minutes. Pero lalagyan natin siya ng ingredients o ng spices. At okay, lagyan na natin siya ng ingredients at kumpleto to, ang pagpalasa, spices, may paminta, konting seasoning, para may aftertaste yung lulutuin natin. Ayan. Okay. Yun, tapos pakuloy lang natin siya ng konti, tapos okay na, pwede na siyang serve. So, antayin natin maluto. Okay kabalin, so kung nailagay na natin ingredients, yung soda, yung lahat ng spices natin, pakukuloy lang natin siya ng mga 5 to 10 minutes tapos pwede na siyang i-serve yung
spicy seafood natin. Pag natikman mo yung magagawa mo yung alley-oop dunk. Ay ano, fade away. Fade away dunk. Ganun lang siya kadaling lutuin. So kung may mga okasyon kayo or Saturday or Sunday night or Sunday inuman, yun, pwede yun. So, ano yun, subukan yung iluto. Mabilis lang siya, promise. So, salamat ulit sa panunod sa video na to. At dahil wala pang basketball, eto muna, gagawin natin. At salamat sa mga nag-subscribe at hindi pa nag-subscribe, subscribe na kayo at huwag niyong kalimutang i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga videos ni Mr. Kabalan Hoops TV. God bless, one love basketball, one love Kapampangan.